Yan. Okay na po, meron na. Tukod. Bakit na naman tayo bundok? Di ba? Full charge. Full tank pa. Duwan kayo dito. Ano, nakaluwas na kita niya ng city, okay na. Ay, yun na yun oh. Nakaluwas na kita oh. Bako na kita traffic. Ayan, oh. Parang ano, parang connect, ano lang, sinampo na, ano, nakalabas na ng Legazpi City. Ako naka-action cam. Tupad. So, kumalo yung bot mo talaga dahil. Pwede kita magliko digdi. Baka may mga auto. Pwede ito mapadyak digdi. Ito na mapadyak digdi mo. Grabe. Makasabon mga ano, mga tuhod. Ang ano ta, maski nga ni jeep, hindi kaya kayo ni jeep o kaya puro mga UV bagang gamit o pang tukadan. Wow. Tamawan. Ay, sa Tamawan Village o. Sarap ay na tourist destination. Engine brake. So, mga tupad. Ay, yun na no. Misibis na misibis. Ito talaga si Lubak. Grabe oh po. Masala kayang putik. Sa pupurutong kasasahig. Oo nga, nakikit pa man pero tig-iisip ko na sana nasa ano kung nasa Albay.
Oh shit. Yeah. Ah, kalimutan ko. Ay, kanan pa lang. Ay, yo. Open mo. Ayun na, so strawberry oh. Tema? Picture yun. Eh. Kaya yun. Kaso ka pa, may mga alangan eh. May mga... Bigyan mo na lang. Sabit mo na lang. Ano kayo na sinawara sa ano? Sinawara niya digday, tapos pag ano Hindi kita pinagi sa yung side. Kakan main bagay yan eh. Sunflower bagay. Asay. Di sa punta ko. Ay, tsura. Mamainte kan? Mamainte? Kaya basta dito, try ta. Basta dito digday. Hindi pwede. Hindi. Eh, maliit lang. Maliit lang po, sir. Sige na po. Ito. Ah, sige. Dalawa na po. Dami dito tao siguro nung Sabado, Linggo. Ano, sir? Tapos long weekend kasi, no? As in, puno talaga. Grabe. Tamang-tama talaga yung park. Nag one way na. Ay, tamang-tama din talaga yung papunta namin dito. Mga gantong araw lang. Gantong araw. Tuesday, weekdays, ano na, sir? May mga trabaho. Friday, Saturday. Ah, Kaya rin siya sa Saturday ng hapon. mm. Ay, Friday. Pero pag Sabado, Linggo, marami din talaga. Mm. This right here is my favorite thing ever in the history of forever. Napasok kayo sa park? Op. Tignan namin, sir. Pwede ba pumunta siya? Pwede. May entrance pa dyan, kuya? Wala naman po. Ay, Yun lang pag may napitas kayo strawberry per kilo. per kilo. Salamat sa Sige, sir. Ano ba? Baka nakabili ko na Ano, hindi mainit. Okay, sa Gabos na babakasyon yung top tier Baguio City. Sa lahat ng bakasyon ko yung nasa top list. Kaso sulitin mo talaga. Kaya yung 10,000, 10 down talaga yun. Down na down talaga. Mang maganda oh. I love you. Dalawa nito. Dalawa nito. Eyeline Dalawa yan. nito. Eyeline lang ba? Oo. Okay. Mo yung kamay mo sa... Pala ka oh. Frog. Kulong kitang darang poli. Pero kasyang sa bag. Kaya nga ni, kasya man sa box. Hindi, large na yun. May parang sa binili pa. Ah. Pwede magbaba. Ano mo ba taba picture ko? Kaya na sinda. Entrance yan. May company. Hello vlog. Hello. Marialo po sa inyo. Kaya po si Cloud Moto. Diba?
Nagala squat siya. Ano kami tabi? Nasa Baguio po kami. Naligaw po kami. Ay, napicture na. Hindi, naka-wide man yung angle. Stood at 8.4 happy. Ganito kalaki yung dati. Andun na ito mabaan sa kabila. You sure? Honey. Ay, pwede ba? No. That's good. Thank you, sir. It's not allowed. Bawal. Pwede? Food and drinks. Ilagay mo daw dyan sa ano mo. Sa pathway lang. Pwede yan, syempre. Pero wag ka magkalat. Tara na. Pwede pumasok. No entrance. Ay, no entrance fee. Ibig sabihin, pwede mag-entrance. Pumasok. Tara. Pasok lang po pero sa may pathway lang po tayo. Apo. Thank you, sir. Ano pathway? Pathway. Yung daanan lang. Kala ko yung walkway. No entry. Summer Princess Road. May mga pangalan ng tawag dyan. Ang mga plat. Gumboats. Hello, ma'am. One, two, three. Benguet Provincial Capital. Ang capital na to. Hi, nine. Wow, to provincial capital. Benguet na pala. Sa Benguet na tayo. Ibang Benguet na sa Baguio. Wow. Maling man ang kita din na ako, hindi ko iniiwan. Bawal mo maglaog. Bawal pumasok. Ang pangit. Ang translation yan, bawal pumasok. Kung hindi po expose, what is it? Naiinit ang camera. Ay, supang salad din Anong tawag dyan? Hindi, cabbage. Ano to? Yung lettuce. Anong lettuce yun? So lettuce baga sa salad. Mas sa personal. Personal talaga maganda. Hindi sa shooting lang Hindi shooting lang to. So, forevermore. Nasa bundok sila Hindi baga nasa bulod sinda. Pero baka camera tricks lang yun. Ang gulo lang. Kaya mukhang bundok. Ano pinagkaiba ng kape? Ano pinagkaiba ng kape digdi sa... Hindi ko rin banta ako tagahapos mo. Ako ba nagibuka? Hindi, sa isip mo, anong pinagkaiba? Bakit anong meron ba? Ano pa kasi sisipay ko kayo? Anong pwedeng meron? Ay, hello. Yeah.